Sabi ni James maganda umalis si Katerina. Alam ba kung saan nagpunta? Hindi po, sir eh. Pero sa tingin ko mukhang apektado pa rin siya sa kumakalat na chismis. Sa inyong dalawa po. Hindi pa rin kasi humihinto, sir eh. Tapos biglang dumating pa yung asawa niya. So medyo awkward po para kay Katerina. Alam ba ng asawa niya nangyayari dito sa office? Mukhang hindi naman po, sir. Sige, makakalis ka. Salamat po, sir. Kanina ka patahimik. Ba't pala bigla kang nagayang umuwi? Hindi lang ako komportable na iniintay mo ko doon. I don't mind. Ba't kasi nagtitiis ka pa sa trabaho mo? Eh, kitang-kita naman na hindi ka masaya dun eh. Okay lang naman kasi, kaya na ito ng mga huling araw. Hindi ko lang makayanan. Ang alin? Basta nahihirapan lang ako. Eh, kung ganun pala kasama, di ka na lang mag-resign. Ano naman gagawin ko dito? Wala, ikaw bahala. Mag-enjoy ka, mag-relax, mag-swimming, mag-gym. Basta ang gusto ko pag uwi ko galing ng school, nandito ka, naghihintay. Magagalit sa akin si Mama. Huwag ka mag-alala kay Mamu. Hindi niya ako kayang hindihan. Ako, ang kapal talaga ng Emily yun. Bastos siya at walang modo. Isipin mo yun? Para gawin niya yun sa harap ng maraming tao? My God, I was so humiliated. At ikaw naman, wala ka man lang ginawa para pigilan siya. Eh, madam, ang bilis po ng mga pangyayari eh. Eh, mukhang malakas pa tong si Emily. Eh, baka sa akin ibaling yung sampal. Natakot po ako. Ah, ganon. Eh, sa akin, hindi ka natatakot. Eh, natatakot din po eh. Nanginginig nga ako sa tingin niyo pa lang eh. Mamu, Oh, magbibitiw na si Katerina sa trabaho. pero Hindi Nathan... ako nagpapaalam, Mamu. Effective today, consider Katerina resigned. Ano ba ito? Wala na bang nangingilag sa akin sa bahay na to? Ha? Katerina, nag-resign ka na raw sa trabaho? Opo, Mama. Bakit? Mahirap po kasi paliwanag eh. Ang lakas po ng intriga nila laban sa akin. Parang hindi ko po siya kayang harapin. Siya? Sinong siya? Sila po, lahat po ng kaopisina ko. I'm so disappointed with you. Konting pagsubok lang, sumusuko ka na. Pasensya na po. So, ano na lang ang gagawin mo ngayon? Pwede pa rin naman po ako magtrabaho sa kumpanya. Pero wag lang po sa posisyon na yun. Hindi ka pa tapos nag-aral. Ang pagiging liaison officer lang ang kaya mo. You're not qualified for anything else. So kung gusto mo magtrabaho sa kumpanya, balik ka sa dating posisyon na binigay ko sa iyo. Kung ganun ho, maghahanap na lang ho ka na bang trabaho. Pasensya na po. Alam ko pong apektado si Katerina sa office. Dahil iniintriga siya hanggang ngayon. Pero Lola, hindi ko na alam kung paano ko siya tutulungan. Mas mabuti pang wag mo siyang lapitan kasi baka lalo lang siyang mapahamak. Emily! Pasensya na po, ma'am. Hindi ko po siya mapigilan. Okay lang, kaya mo siya. Bakit, Marco, ha? Bakit mo sinugod ang mama kanina? At bakit hindi? Bakit mo sa pinahiya kanina? Ininsulto. Inambahan mo pa kanina sa harap ng maraming tao. Huh, kulang pa nga yun eh para sa lahat ng ginawa niya sa akin. Makinig ka sa akin, Emily. She's my mom. At hindi ako papayad na binabastos mo siya. Intindihan mo? Pero Marco, bitawan niyo ang mama ko. Baka nakakalimutan niyo na sa pamamahay namin kayo. Marco, huwag kang masyado nagpapaniwala sa mama mo. Isa siyang sinungaling at walang puso. Kapag nagbulag-bulagang ka pa sa kanya, baka magulat ka na lang sa pagkamatay mo. Nasusunog na ang kaluluwa mo sa impyerno
dahil kumakampi ka sa isang demonyo. Oy, Tomas. Tanghali na. Magtrabaho ka na. Ayoko. Sakit ulo ko eh. Masakit ang ulo mo? Tumayo ka nga dyan. Magtrabaho Bakit? ka rito. Ba't ako magtatrabaho dito? Eh, di naman akit ng shed na to ah. Makakarating to kay Sir Daniel. Susubukan. Sige. Gugulpihin niyo ako. Gawin niyo lang. Alam mo, wala namang utos ganyan si Sir Daniel eh. Pasalamat ka nga at tinanggap ka pa rito. Daniel. Alam mo, masyado kang bilib sa tarantadong yun eh. Baka nakakalimutan mo, ako boss mo dati. Kaya pakakatandaan mo. Huwag mo ka masyadong busitin ha. Dahil mababawi ko itong asenta ko sa kanya. Ako ulit magiging amo mo. Alam mo ba kung ano nangyari kay Tomas? Bigla na lang siyang nawala. Sa asyenda ngayon nagkatrabaho si Tomas. Hacienda mo? Bakit? Malaki kasi ang pagkakautang ni Tomas kay Padrino. At para mabayaran niya to, kailangan niya magtrabaho sa kanya. Kaya naisip ko, bayaran ko na lang ang lahat ng promissory notes ni Tomas at ang lahat ng pagkakautang niya. Kaya ngayon, doon siya sa asyenda nagtatrabaho. Yung pagdukot sa akin noon, may kinalaman kaya yun sa utang ni Tomas? Naisip ko rin yun, Joanne. Pero kinausap ko na si Padrino. Tinanong ko ang tungkol dito at sinabi niya wala siyang kinalaman. Nakita ko naman na mukha siyang sincero. Joanna, may sakit ba si Katerina? Wala naman. Bakit? Hindi kasi siya pumasok kanina eh. Eh kasi nag-resign na si Katerina. Eh hindi na siya doon nagtatrabaho. Yes, amiga. Oh, I'll take care of you pagdating mo dito sa Manila. Oh, ballroom dancing? Sure. Casino? Okay, we'll do that. Sige, ilalabas kita everyday. Oh, of course. Oh, anytime. Okay, I'll see you. Bye. Sino yan, Ma? Si Mary, one of my closest friends in the States. Remember her? Yeah. Mukhang okay ka na, Ma. Pwede ba natin pag-usapan yung doktor ni Tita Henya? Sino nga yun? Si Dr. Toralba. Yes. Naka-base siya sa Cebu. Nagkataon lang na nandito siya noon sa Manila. Kaya napakiusapan ko siya na tingnan ng ate niya. Pwede ko ba makuha yung contact number niya? At kung saan ospital siya nagtatrabaho? Bakit pa, Marco? Baka kung sinong doktor lang yan, Ma. Gusto ko makita ang credentials niya. At kung hindi maayos, idedemanda ko siya for malpractice. Oh, andyan na pala si Bossing eh. Bilisan niyo na. Ayusin niyo na. Bossing, galing-galing mo. Bakit daw hindi ka nagtatrabaho? Araw-araw ka lang daw umiinom. Eh, bakit naman ako magtatrabaho? Hindi naman ako binabayaran dito eh. Binayaran ko na milyong-milyong utang mo kay Padre Tomas. Ano pa ba ang gusto mo? Wala. Wala na ako, bossing. Sama to. Pwede ba ayusin mo ang buhay mo, Tomas? Bakit, bossing? Hindi nyo ba gusto suot ko? Hindi ko kaya ang forma niya eh. Baka nyo. Ba't napipikon ka? Pinupuri ka lang naman ah. Baka na kasi ngayon, bossing. Nakahandara pa ng mga babae sa'yo. Tama na si Bossing yan! Kapal na mukha mo, may respa ka lang! Bitawan siya!
kaya magtrabaho ka. Good morning, sir. Bagong empleyado ka dito. Cherry Sanchez ho. Ako po ang bagong liaison officer ng Montenegro Corporation. Sana maulit muli ang mga oras natin nakaraan. Bakit nagkaganito? Naglaho na ba ang pag-ibig mo? Sana maulit muli. Sana'y bigyan ng pansin ang himig ko kahapon, bukas, ngayon. Katrina, ito na lahat ng gamit na naiwan mo sa mesa. Salamat Hindi ko na kasi kaya bumalik dun eh. Alam mo, Katrina, hindi mo naman kailangan mag-resign eh. Hayaan mo. Sigurado ako, magsasawa din yung mga tao kakachismis sa inyo ni Sir Daniel. Hindi lang naman yun yung problema ko. Si Daniel. Bakit? Di ba nasabi ko sa'yo noon na magkaibigan kami? Na siya yung best friend ko? Oo. Pero hindi ko nasabi sa'yo na naging boyfriend ko din siya. Si Daniel yung unang lalaking minahal ko ng lubos. Siya yung pinangarap kong pakasalan. Hinangad ko makasama habang buhay. Anong nangyari? Nawala siya. Akala ko patay na siya. Kaya yun, sinagot ko at pinakasalan ko si Nathan. Kung hindi ba nawala si Sir Daniel, sino sa tingin mong kasama mo ngayon? Hindi ko alam. Mahal mo pa rin ba siya? Alam kong hindi dapat. Pero oo. Kaya ako pumayag na maging magkaibigan kami para kahit papano nakikita ko siya. Nakakasama. Niloko ko yung sarili ko na akala ko kaya ko. Nawala ko ibang mararamdaman ko di pagkakaibigan lang. Pero laring hindi ko pala kaya. Kaya lang naman ako nagresign dahil sa mga tao eh. Nagresign ako dahil kay Daniel. Kasi hindi ko na siya kayang makita. Kasi sobrang sakit. Pasalamat lang ako sa Panginoong Diyos na binigyan niya ako ng maayos na kalusugan. Walang diferensya ang aking katawan at ang aking pag-iisip. Daniel, ano ipinagdasal mo? Si Katrina po, Lola. Umaasa ka pa ba? Hindi na po, Lola. Alam ko naman wala na sa amin mangyayari kay Katrina eh. Kaya nga po humingi ako ng lakas ng loob sa Diyos na
sana mapaglabanan ko itong damdamin ko. Dahil hanggang ngayon po, mahal na mahal ko pa rin si Katerina eh. Kaya nga po pinilit ko na may magkaibigan na lang kami. Pero sa tuwing nakikita ko po sila ni Nathan, nasasaktan po ako. Yan ang kinatatakot ko. Yung madalas na pagkikita ninyo ni Katerina. Paano ninyo makakalimutan ang pag-ibig niyo sa isa't isa? Lola, nag-aalala po ako para kay Katerina. Meron po kasi nangyari sa opisina. Gusto ko siyang kausapin pero nilalayuan niya ako. Hindi pa po para layuan niya si Nathan at sumama siya sa akin. Ayoko naman po magkasala sa Diyos. At ayoko magkasala si Katerina ng dahil po sa akin. Itutuloy mo pa ba ang pagiging magkaibigan ninyo? Sa ngayon po, Lola, yun na lang ang makakapitan ko. Kahit pa po manglimos ko ng atensyon sa kanya. Kahit yun lang po. Pasok. Excuse me, sir. Ito na po yung files na pinapahanap. Naiwan na lang dyan. Bakit? Sir, nakausap ko na po si Katerina. Kamusta daw siya? Nahirapan po siya maghanap ng trabaho. Nagja-job hunting po siya ngayon. At alam ko po kung nasan siya. Napabilib mo ako, Miss Montenegro. Sa pag-uusap pa lang natin, kitang-kita ko na ang drive at passion mo. Have a seat. Thank you po. Makakaasa ho kayo na kapag kinuha niyo ko, ibubuhos ko po talaga lahat ng oras ko sa trabaho. Okay, this is not yet official, but my recommendation is, i-hire ka na for immediate training for telemarketing. Naku, maraming salamat. May check at i-verify lang kami. At kung wala namang problema, you're as good as hired. Talaga salamat po talaga. Salamat po ulit. You're welcome. Tatawagan ka na lang namin. Sige ho. Yes. I'm Katerina's previous employer. Kasi alam nyo, asawa ng apo ko, si Katerina, kaya ko siya hinire. Pero medyo mahina yung bata. Though she tries her best, talagang mabagal ang comprehension niya. Well, if you're asking for my recommendation, I'm sorry but I cannot vouch for her. Okay, thank you. Madam, bakit para yatang sinisiraan niyo si Katerina? Ayaw niyo ba siya magkatrabaho? Ayoko. Bakit po? Kasi kailangan rin ko siya doon sa Guidotti Imports. Kaya lang, nagmatigas siya at ginamit pa niya si Nathan. So, tingnan ko lang ngayon. Kung hindi siya lumapit at magmakaawa, na ibalik siya sa dati niyang trabaho. Hindi ko pa nakikita ang kumadrona. Kailangan ko siyang makausap ulit. Gusto kong umamin siya na kilala niya si Margaret. At didala niya ang bata kay Margaret mismo. Hindi sa kung sinong lalaki gaya ng kinukwento niya. Siguro dapat din nating makausap si Hugo. Isa din siyang saksi sa pangyayari. Alam po ba ninyo kung nasaan siya? Ang huling balita ko nakabili siya ng bahay sa Batangas. Nagkaroon kasi ng maraming pera pagkatapos noon. Malamang binayaran siya ni Margaret. Tama po kayo, Manang Henya. Kailangan natin siyang makausap. Papahanap ko kay James si Hugo. At hindi ako titigil hanggat umamin siya
na si Margaret ang utak sa lahat ng ito.